guys, Mark here again and welcome ulit sa channel natin. At ngayong araw, we have another horn to check. So, yung itetest natin ngayon is itong Lazx na Snail horn. So, I'm not sure if parehas ba to nung Snail horn na tinesting natin nung nakaraan, which was chrome purple yung kulay. Ito kasi is pure black and ayan. So, ang nakalagay sa gilid ng box niya ay dalawang piraso, merong high at low tone. So, yung high tone niya is 410 Hz. Tapos yung low tone is 410 yung high, 510 yung low. So nakalagay na rin na applicable siya sa trucks, cars, motorbikes, and so on and so forth. Okay, so guys, unbox na natin tong Lazx Snail horn. So right off the bat, pagka unbox mo sa kanya, may warning signs and also yung wiring diagram. So ano ba yung mga kasama niya sa box? Syempre yung dalawang horn natin and yung bracket. Ayan, mounting bracket. So etong Lazx is nabili ko to for 450 pesos, dalawang piraso. So wala siyang nakalagay kung alin yung high at alin yung low. Wala. So it's just the brand. Sa likod wala ring nakalagay. Okay. So moment of truth. Eto, I would assume kung meron siyang high and low tone, I would assume na parehas to nung tunog nung chrome, nung purple. Pero sige, testingin natin. Kung katunog to nung purple, maganda to. Nagustuhan ko kasi hindi siya, alam niyo yung tunog niya na hindi siya masyadong mahangin yung tunog. Yung airy sound, kumbaga. Okay, so let's give it a go. Ano ba to? Lazx, wala kasing model eh. Lazx Snail horn in 3, 2, 1. Malakas din. So, just as I thought, katunog siya nung yung horn na chrome. Parehas ang tunog and yung presyo I think parehas din. It's just a matter of preference na lang kung ano yung mas gusto nyong kulay, pero ako mas gusto ko to yung black. Simple pero yun nga, kung halimbawang gusto nyong ipakita yung busina, maganda rin yun yung chrome na purple, pero sa lakas malakas talaga. Narinig nyo naman. So sa totoo lang guys, nakakatuwa na rin eh kasi alam niyo yun, dahil sa syempre yung mga technological advancements, also 'di ba yung mga busina noon, napakamahal, tsaka limited lang yung pagpipilian nyo, pero ngayon mura na lang at marami na kayong mapagpipilian. So etong Lazx, so far, nagustuhan ko yung dalawang model nung busina nila. I-search nyo na lang yung Lazx Snail horn. Meron yan sa Lazada. Sa Lazada ko nabili to for 450 pesos. So kung ganito yung mga gamit nyo guys, maganda kasi to kung halimbawa nakatap siya sa alarm nyo, talagang makakakot ng attention. So again, Lazx Snail horn, 450 pesos.
And that's it for me today guys. Sana nagustuhan nyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung ating subscribe button and yung notification bell para ma-update po kayo sa mga bago nating uploads. So kung may kailangan kayong parts, accessories na para sa inyong sasakyan, please do visit my Shopee store. Link po nasa description section sa baba. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama today at magkita-kita tayo sa ating susunod na video.